Good morning mga moms! Hi! So it's another day. So bago tayo pumunta ng ating store, so naayos na namin yung mga sinampay, mga costume na damit na nalabhan namin ni Gifford noong isang araw. So ngayon, yung mga nagpupukpok. Ayan yung ano niya, ayan yung team. Cowboy. Yan, yung mga gamit. And, ayan na, nag-install na si Labreda ngayon ng industrial fan. Stand to, di ba? No. So, paano? Wall fan. Sa dingding. Kasi kung inisip ko kung stand yan, biglang mawala. Di ba? Wall fan. Naka-attach na sa ano. Tingnan natin sila doon sa likod. Chismis tayo kung ano kaganapan doon. Ba't basa ang mga tsinelas? Yan. Isang maaraw-araw na panahon dito sa Hinaguan. Diyan sa inyo sa ibang parte ng Luzon area, mag-ingat po tayo lagi. Ngayon medyo maulan dyan. So tingnan natin kung paano, saan nila ilalagay yung mga industrial fan. I-attach na daw nila ngayon. Kinakabit. Ay, hindi pa. Nalalapit na ang opening ng swimming pool, Blessing. Monday morning ang train. Parang dito iba. Okay pa naman. Uwigan ako. So, kagaya sinabi ko, Monday nagdi-drain kami, nagpapatubig kami. Mapupuno siya ng Wednesday, pwede na siyang maligo, may kalahati, may ano na siya, may malapit na matapos. Pero Thursday talaga yung pinaka-feeling talaga namin. Friday o Saturday, Sunday. Tapos Monday magdi-drain ulit kami. So walang chlorine dito, wala rin mga anti-algae. So hindi po siya, tingnan mo, kahit mag 1 week to, wala pa tong wala to, Lumot. Ayan. Pero ito yung paa niya. Hoy, naka-medyas. Ang paa ni Ma'am si G. Wala chlorine yan. Pero grabe ang daming lumo. Hindi. So, ano talaga Dahil kasi sa to yung saan likabok. nilagay ang ceiling fan, ang wall fan? Parang piling ko, mas maganda pa nga dito yung utang ang wall fan. Para pa ganun yung hangin. Kaso, ang ulan, manggo. Di ba na ulanan mo? Yun lang. Nasa nakadinasan. Parang mas maganda dito ang dalawang wall fan para yung hangin niya. Ganun talaga. Yan, speaker nga. O di, ubos ang speaker. Di ba kuan siya? Hindi naman makakasagapan. Ang speaker pwede malinis sa gilid ha. Diyan siya taas. Pangit kasi dito, di ba? Tsaka pag dito lang. Kung dito, mas ana na din mo, ang hangin ko, abot pa dito. Para tumangon talaga nga. Usog talaga yan. Malakas So, talaga. dito kayo guys, this is 100 pesos ang table. So sa August 8 po, Hala. August 8, ang aming anniversary dito sa farm. So meron kaming banda with the coffee bar. Bimbo. Pagkapilingan pas! Yaya ka! Ano na lagay niya? Upat na malagay ni lima man eh. Ikaw muna may isa din eh. Ikaw, nagdala-dala sa dito, sad. Ikaw pala. Bakit ba sila imang guy? Naog na lang din po, iubos ang CCTV tapos ibuga dito para sa doon. Naon na to dito ang cellphone. Tapos ito, binaba na lang CCTV, kita yung buong dito. Ay, yan yung venue. Ayan, kita niya kat mga tabugi, makaklaro po. Visit ka. Di ba? Tapos, CCTV na isa, nandun naman sa full area. Dapat inaawag ang kuan mismo, kung nagdidikit. Yan, ang ano niya. CCTV. Nawala ang view dito sa kuha. Dapat lagi din na sa napit buo. Ay, hindi kasi baka yung wire. Ay, hindi. Left gamay. Ang CCTV. Tayo mo, gusto mong balin natin na pila ito. Stop.
Yan naman po. Kita Nagalaw yung na. ano pumasok sa A-house. O, di ba? Kanina Lahat. kasi hindi kita yung A-house eh. Okay. Yan, doon naman sa kabila, sa harap naman, mayroon yung CCTV pa harap dito. Sa magkaibang Area naman, angulo. puwang-puwa din lahat dito. Ang mga nagdidelikado lang sa atin ay yung mga solar lights. Nga naman. Kasi, pag kung lumaki yung kahoy yung solar lights, hindi na siya Ah. magiging sensible. Yan yung CCTV natin dito. Facing here, kita yan yung kita dito. Okay. Oo. Yan. Dara. So, kuha dito sa pool area lahat. Doon naman sa area ng kuha din dito, kuha din dito. Meron din dito sa bilya. Ito bilyaran po. Itong bilyaran na medyo iubos kay grabe kaayo kasulaw. Yan dapat Hindi kasi gawa nung ano yan yung ilaw. sa baba kasi masyadong mataas. Pag ilaw dito paggabi, nagsashadow siya. So, sa paglilis na hindi na namin naayos yung gilid ng ilog kasi naantay namin na maayos yung mga bato dyan. Saka namin sililinis yung dito. Ang ganda So niyan. far, ito dito. Magiging tulugan talaga yun ng mga ano. Tapos puputulin ko muna itong mga Ha? gumila ni Manman. Kasi masyado nang mahahaba. Si Manman, ay, marami pa kasi nagiging butterfly. Marami pa mga moth. Huwag naman, oh. Kailangan kasi putulin yan siya dyan para Dyan sila pumupunta. tanim naman natin yan eh. Itatanim ko yung mga bagong putol. Tapos tingnan niyo yung bago namin tanim yung mga mani-mani. Oh, tumapal na siya oh. Mas maganda siya. Ayan. Isa-isa na yung mga ibang mga nagkakagabi. Okay. Yung mas maliit na swimming pool, mas ano, no, clear. Sa bagay yan kasi dyan lumalabas tubig. Ito yung mas clear. Clear. Maya, mag-train ako. Iiwan ko yan dyan para pwede maligo dyan. Magdi-drain ka. Ba't naka-on? Ha? Ba't naka-on? Mag-drain ako dyan. Yan dyan. Iwan. Ito yung maganda dito guys kasi Malinaw nga yun sa mga maliligo bata. pa kami dito. So ilalak namin yan dyan ilalim so hindi niya makakalabas yung tubig. I-off namin muna yan. Saka ganyan pondo yun siya dyan kasi super linis. Pwede-drain namin itong dalawa. Tapos linisin namin. Dito kami maliligo. Tapos pagtapos na lahat na maglinis lahat 3, 4. saka namin i-drain lahat. Saka kami mag-change. No? Actually, okay naman pa talaga siya maligo oh. Tsaka nag-overflow naman siya kagabi, di ba? Ayan na yung pag. Tingnan natin maabot pa dito. Ayun na. Wow. Then abot pa dito yung hangin. Ayan na industrial park. Oo. Sa mga magre-rento. Mahina. Doon talaga yung sa taas. Okay. Abot pa dito yung hangin. Ah, mahangin na. Di ba? Ito po doon. Parang isa. Hangin na siya. At least, hindi siya ganun kalakas ang hangin na mapunta dito. Kasi kung dito kasi, dito nga, i-try. Ay, Pero mas maganda kasi yan kung doon. Kasi may nakaharang na pader eh. Kaya yung hangin hindi niyan. hindi nila, lahat naman ng wall pan, di ba? There naman talaga eh. Di ba, lahat ng wall pan. At Sa bagay. Uy, pero ang kuhan ba kayo bubuo na? mo lagay yung landscape pag umulan. Tatalsik. Yan, dyan. Andyan yung ikot niya. Tama po kung Paul, sa Paul? Ay, oo. Dito siya. Mas kusog. Kasi na-open yung likod. Hindi na pwede dito. Ano mahangin siya? Ay, abot ka dito eh. Ay, abot eh. Ilan tawag eh? Abot. Abot man. Hindi. Oh. Ilan ba yan? Malakas yung tama niya doon. Ha? Di ubos dapat. Di abot ka hindi din oh. Dire, abot man din. Abot dyan. Ano siya? Hindi ako tani ha? Wala ba? Tayo lang doon. Diyan nakabot siya. murag nga na kay upat ka buo. Wow, ang mahal niya. 63 ka. Ano? 60 ang bili namin din guys sa City Harbor. Ano ba? Final? Isa dito, isa doon. Tapos, For me talaga dito siya. Okay naman sa dahan-dahan. Kay kuan magdugay, madugang gini mo sa kuan duwa. Dami yun. Hindi, mas maganda rin dyan kasi nga yung hangin dalawa ganyan Para eh. aray tago gid siya ba.
Sana man siya. Tsaka kasi pag nag-decor ka dyan, pag nag-picture, Kaso kita yung, okay lang. kita yung ano, electric fan. Okay lang dyan. Saka speaker, tsaka dyan sa babo. Ubo sa speaker po. Ang problema lang kung pag maulan, manggod. Para bilang bali. No. Station namin yung nagtutumoy. Lupang mo rin dali na, lupisin to. Isip pa. Ano yung problema maulan, mabasa? Oo, basta. Ang fan. Ano mo to? Eh, dili ilang iyon. Sumugulan. Oh? Kailangan lang bakal ang makaparente. O kung daani sa ibutang, dini ra bo itesting, wala may saksakan. Sada mo dani kay kuha mo din na tapos dito pika sa isa, di man maulan ang dani. Mas maganda dito kasi yung hangin niya diyan pa sulod, yung isa naman pagalon. Harap sila. Dito nga pa Sa lubong. I-try natin. Sa lubong silang dalawa. Wala ko nagyaw. So gagawa na pa rin bagong outlet. Extension dito Jidelo. Gagawa ka na pa rin bagong outlet, Bimbo. Ito lang naman. Dapat mahaba man sa buha. Doon mo wire dito. Pero guys, kanang itong sa kan mo. Itong sa lubi sa una. Alam mo sa ulit? Hoy. Chik, awon na nang giluan ni gabi uy ano sa kan. Among galinti yon. Tapos paudiran dan natro. Oh, different. Lurin na yun. Lurin may ano yun? Chlorine ang panlinis? O Yung imap. mamap? Lurin. Brush. Tapos power spray. So mawala din lahat. Saka tubig. Saling ulit. Yung chlorine kasi makukuha niya yung mga lumot na dumikit ba? Yung chlorine kasi sobrang acid. Pero hindi ibig sabihin na lagyan ng chlorine yung may tubig na. Panlinis lang. Pag maglilinis. So pag maglilinis lang, power spray yan naman yun. Yan yung gamit namin sa Gulin Team. Lagay ka ng chlorine sa balde, doon mo isasaw yung map, saka mo yung tapahid din sa pool, sa tiles. Para hindi ka na gumagamit ng brush ba? Kasi kusa lang siya matatanggal dahil sa chlorine. Kasi yung chlorine sobrang acid. Kasi pag binrush, baka maano yung, Yung grout. di ba? Sa pagitan ng mga tiles. Ayo taklo ba ni dani? Ay, ani dari pa din ni Madrin dari. Bo ano taklo bo? Biyak yun. Ito, nagkakaroon ng julid dito. Ayan, dito daw yung... Kana dito dito. Ano na kwani good cream. About... Kana dito sa init. Hindi na mabudiya dahil, hindi na mabudiya, hindi lang sa kuha. Hindi talaga. Hindi. Naaga, Mayra. Abot sa pangangin. Okay sa lagi sa lagi. It's perfect sa niya. Diba? Diba? So that's all for now mga moms. Abangan ninyo ang iba pang kaganapan dito sa Hinaguan Nature Park. Bye-bye! See ya!